Welcome back! Hello world, wake me up to another good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are all looking for adventure. Dito tayo ngayon sa designer outlet. Mag-window shopping tayo. Hindi, magsha-shopping tayo para sa pangailangan. Ayan, lakad-lakad. Tingin-tingin saan yung may sale. Sale lahat, pero mahal pa rin. Kaya tingin tayo ng bagsak presyo. Ayan. Ayun, may nakita. Hindi natin binili. Tingin-tingin ng mga pang school sa mga bata. Ayan, sa Nike. Pasok tayo. Ayan, lakad. Sige, lakad. Pagkakalas magsimbingan, nauhaw, ngayon bili ng bubble tea. Nakita ko tong white rabbit. Ayan, isa lang yung binili. Kasi malaki naman ang nagtitipid. Nakita ko tong ayan, nagpipintura. Wala lang. Tingin ulit, tingin ng ano yan, mga lutuan. Yan, baby ko. Ito, magandang pamalo, mabigat. Tingin ulit sa sports. Pang sports pa. Hello. Yeah. Can you see me? Hello. Is it wala? Wala. Sandra. Sorry. So this is the York Mall, I guess. That is. Yeah, I'm going for the ride. Find myself, I am alive, and I saw. Still I run towards the wind. Let the challenge drive. Ayan, gutom na. Kain muna tayo. Ayan, fish and chips. Saka pizza. Ayan, sa Pizza Hut. Then, gabi na. Inabi yan na nabili.
Uwi na tayo. So, thank you for watching. See you again.